Then, magtitiktok sana ako. Kaso nga, nangangamoy. Hi, baby. Yan ang atay at ano yan? Puso? Patay lang. Patay lang? Dapat yun. Women. Ayan na. Bawa mo. Aris. Goto lang yan. Ha? Goto? Hi Pangerz! Welcome back to sa aking YouTube channel. Tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng application na lifetime nyo magagamit. Yun nga lang, may bayad siya. So, wala siya sa Play Store. Ang gamit kong app ng aking ginagamit para mag-download ng mga free sound effect ay itong Videoder. Yan. Ayang Videoder. So, wala siya hindi siya nada-download for free. May bayad siya. Wala siya sa Play Store. Search ko sa Play Store. May lumalabas, pero yung logo niya iba. May mga lumalabas na Videoder kung anong Videoder na pwede mong magamit. Pero yung logo na kapares dun sa aking app na ginagamit ay wala dito sa Play Store. Kasi yung logo niya ay ganyan. Then, nakakukuha to dun tayo sa Google. Sa Google kasi may bayad siya. So, hindi ko na sa inyo ipapakita maipapakita yung paano i-ano yun kasi nga hindi na siya pwedeng i-install sa akin kasi pag pig-install ko to, mawawala yun. Hindi ko na maibabalik. Maibabalik ko man yun. Magbabayad ulit ako kasi may bayad yun. Kaya so, hindi ko na siya pig-install. Nasa Google siya. Na siya doon sa mismo. Etong video doon nakikita nyo. Ayan yung logo. So, pag tig-click ko yan, dediretso na ako dun sa application ko. Yun nga lang, hindi ko na siya pwede i-install kasi nga, may bayad siya. So, ito ang application na maganda, mabilis. Itong application na to na mabilis ka makakapag-download na kung anong gusto mong mga movie, mga song, tulad nga dito sa pagbablog, yung mga free na sound effect sa ating pagbablog, dito sa app na to, mabilis kayong makakapag-download. Pero kung may tiyaga ka, meron namang free. Dun nga lang sa may convert, tas copy link, tas i-convert, ganun. Yun nga, medyo, kung walang tiyaga talaga, medyo hindi mapapagtiyagaan yun. Kaya, dito ka na lang sa Videoder app na to, at least, kahit may bayad siya, at least lifetime mo magagamit para sa mga small YouTuber na tulad ko na nangangailangan, naghahanap ng mga sound effect, kung ano ba yung mga ibang sound effect na narinig natin sa mga napapanood nating mga ibang vlogs. So, example, mag-search ako dito ng no copyright music, no copyright music, how it began. Ayan. No copyright music, how it began. I-click mo lang yan.
lalabas na kung gusto mong audio or video. Siyempre, ang kailangan natin audio. So, ang kiniklik ko itong MP3 128 kbps. Pag klik ko yan, start download. Download complete. Ayun na. Check natin sa music. Wala siyang kahirap-hirap. Yun nga lang talaga, may bayad siya para dun sa pagkuha ng application na yun. Pero at least, para sa mga small YouTuber, magagamit mo na siya lifetime. Search natin how it began. Ayan. So, ayan lang. So, sana sana nainganyo ko kayo na magkuha nung application na yon, pero nga lang may bayad siya, pero at least lifetime nyo na magagamit, walang kahirap-hirap, once lang kayo magbabayad. Hindi ko na napakita kung paano dun sa Google, pero pag sa inyo, search nyo kung wala pa kayo nun, makikita nyo yun, mababasa nyo kung paano. Sa akin kasi, hindi ko na kasi ito pwedeng burahin. So yun guys, sana nakatulong sa inyo itong aking tutorial. So, maraming salamat. And please don't forget to subscribe to my channel. Bye! See you next tutorial. Love you guys.